Kiba na kata talaga. There's no need to complicate. All the time is yours. Cause this is our fate. Cause I'm yours. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and I tried to get back. Traffic na naman mga lodi. Traffic na naman po guys. Grabe. Bakit ganito? Ay nako, maipit ka dyan. Ito lang tayo. May maambulansya dito. Anong nangyari dito guys oh? Disgrasya. Kipa na to. Gawat naman. Kumpil ano mo? Gela. Kumpil ano mo? Kumpil ano mo? Kiba na kata talaga. Kiba na kata talaga. Hey. So ito kabanggaan to man eh. Ay kabanggaan to man eh. Ano? Grabe kata man eh. Ah, grabe. Katatan, grabe. Mag-ingat tayo guys. Grabe. Kapanglabat ng ano. May nabalat-balatan yung tuhod niya. Sapi nun. Ang nangyari dun, natanggal yung ano niya, yung telescopic niya sa harap. Bumaluktot eh. Tsaka yung gulong natanggal. May malakas yung impact nun. Muntik nang humiwala eh. Bumaluktot yung telescopic niya sa ano. Yung motor niya Motopush 155. Pinoy yata yun na Motopush na 155 eh. Kita mo yung itsura ng mukha niya, talagang sakit na sakit. Grabe yan. Ba na to manakit na, kabal suga tan. Grabe. Kaya nangyari dun, kita mo talagang medyo malakas. Minsan ingat po tayo guys. Di natin alam yung magiging sitwasyon. Minsan sabi nga yung kapalaran na hindi mo alam kung kailan darating yung pangit at saka swerte. Ingat lang po tayo mga car riders. Bye bye.